Hello everyone, shout outs. Are you familiar with this kind of nuts? Ayan. Ito po ay pili nut na karaniwan lamang nakikita at meron sa Bicol. Ito po ay pili. Ayan. Ito po ay hindi na fresh guys kasi wala na siyang balat. Ito lamang po ay meron ng shell. So, as you can see, sobrang tigas ng shell neto guys. Hindi niya po siya basta-basta mabibiyak lang para makain yung loob. Ayan, yung laman niya. So, para makuha natin yung laman, kailangan nating pukpukin ng bato or na martilyo siya para mabiyak natin at makain natin yung laman niya. Ayan. Diba? Sobrang tigas po nito guys. So, pagdating naman sa lasa ng pili guys, ay masarap po siya at malinamnam. Kayo po ay ma-addict pag nakain nyo to. Hindi nyo siya titigilan. Para din siyang mani. Ganon. Ganon po yung pili nut guys. Ayan. O diba? This is called pili from Bicol. Thank you for watching guys.